Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, ito na nga ho ang official trailer reaction sa magiging pagtutok natin. Dito lang yan sa Lovesick 2024. Nung una, ito yung pinapanood na sa akin ni Von. Yung mga ilang episodes lang. Kaya lang, unfortunately, hindi siya natapos. Oo, ang ending, ako yung pinagalitan ni Von, bakit daw hindi ko tinuloy? Alam niyo naman yung si Von. Gusto nung tapusin ko to make it familiarize, tama, para ma-familiarize ako. Unfortunately, talagang hindi ko siya tinapos. Oo. Kaya ano pa bang hinihintay natin? Tara na't simulan na natin ang ating pagre-react. Ito po ang official trailer sa ating pagtutok. Dito lang yan sa Lovesick 2024. In 3, 2, and 1. Let's go. Hello นายโน่ละครับไอโน่นะดูงบโชว์เรา Yun lang. สูงทั้ง2 ตัวเฮ้ยทำไมเหลือแค่นี้วะบอลยังไงดีวะกองก็ต้องจ่ายเงินก็ไม่มีอีกวิธีหนึ่งวิธีอะไรวะงั้นโน่ก็มาเป็นแฟนผมดิโน่ก็มาเป็นแฟนผมดิโน่ก็มาเป็น Oh! Maging jowa ka muna. ไอ้ตัวมึงมีแฟนแล้วไม่ใช่วะที่ชื่อเอมอ่ะว่ะผมมีแฟนแล้วก็จริงที่บ้านคงไม่ชอบหรอกเขามีคนที่เลือกไว้ให้อยู่แล้วถ้าอยากรอดก็มีวิธีเดียวคือให้แป้งช่วย Ay, แต่เรื่อง gusto ช kasi มร ng มเดี๋ยวผม kapatid. จัด Naalala ko yan, di ba? Parang ang gusto ng kapatid is, parang kasi di ba fan siya ng BL eh. Kaya ganon. So, tuloy ถ้าอยาก tayo. รอดก็มีวิธีเดียวคือให้แป้งช่วยแต่เรื่องชมรมเดี๋ยวผมจัดการให้ อย่าเบี้ยวกูก็พอ Alam mo na. Special friend. ดีใจจัง2 คนนี้สนิทกันด้วยอ่ะแบบเนี้ยจะได้มาดับเบิลเดทกันบ่อยๆเนอะ โน่ตอนนี้เราสนิทกันยัง ขอเล่นหน่อยเอาวันนี้ Ay, ทำอะไรกันอ่ะ yan na. สนิทกันมันอยู่ใกล้กันได้แค่ไหนวะ พี่อิมไม่เคยเห็นน้องโน่ทำอะไรขนาดนี้ให้เพื่อนคนไหนมาก่อนเลยอะ Oh, ตอนนั้น kasama siya. เรายังไม่สนิท Oh, กันเลย wow. นะ Ano nga ba yun? อยา Sa กคิดว่า GMMTV. พ่อไม่ O รู้ sa เรื่องที่แกมีแฟน ที่อยู่มาหาโน่วันเนี้ยเขายังมีเรื่องจะถามอ่ะ yung isang character is nasa Oh My Sunshine Night. Yung ano, yung butler. Oh, naalala ko na. Tuloy tayo. คุณคนอื่นใช่ปะ สรุปมันคืออะไรวะ มึงแม่งไม่เคลียร์สักอย่าง เอาแค่ตัวมึงอยากทำอะไรกันแน่วะ What do you? Diba parang siya yung pinatutungkulan. ผมอยากมีโน่ Oh. แล้วโน่อยากมีผมไหม ไอ้โน่ เฮ้ย ประธานเชียร์ครับ ฟังวอด้วยไม่ใช่มัวแต่เล่นวอ กูจะเล่นบอลเล่นกับใครพอดีกูยังว่างว่ะมึงอ่ะ Oh no. กูไม่นับว่าเป็นคู่แข่งนะถ้ามึงยังไม่เคลียร์ตัวเองเฮ้ยอุ้ยเหี้ยยังไม่กล่าวเหรองั้นเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนหรือเป็นอย่างอื่น เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคือ นี่ใจแข็งจังวะว่าอยู่ลีก็น่ารักออก อะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ That's going to be a question. จะทอมจะดีจะเลสเบี้ยนแม่ไม่เอา อย่าทำตัวแบบนั้นถ้าไม่อยากอาย Ano คนนั้นมัน magiging questionable yan kasi.
what will be, will be. Parang ganun. Di ba? So, yun yung magiging question eh. What will be, will be. The futures are ours to see. Parang ganun eh. Di ba? Tuloy tayo. เธอทำให้ฉันรู้ ไอ้มิกนี่ฟี่เพื่อนกูเองอ่ะ สวัสดีครับ ถ้าเหนื่อยมันก็พักนะ ไม่ต้องทนทุกเรื่องหรอก เรียกโน่ Yun na. อย่าลืมรักของเรานะ นี่มึงเริ่มเลยเหรอ เอ้า เปิดก่อนได้เปรียบสิวะ Okay. Amen.จูบกันไหม Oh! Oh! Oho! Excited ako para kay Von siguro. Hindi, joke lang. Excited ฝาก ako, ให้โน่ด้วย honestly. นะคะ ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไปป้อนมันเอง พูดแบบนี้สาววายก็สมองไหลหมดเลยสิคะน้องปูน ขอบคุณครับ จะไม่ทำให้สาววายผิดหวังเลยครับ เด็กเดี๋ยวนี้มันเล่นกันระบบเก่งโอเค Grabe. Ano ha, September, linawin lang natin, no? September 14. Wow. EP1 ito ha. So, saan kaya siya ipapalabas? Sana maipalabas talaga siya. Alam niyo yun. Sana maipalabas yung pinaka EP1 sa kanilang channel. I'm looking forward to that kasi may mga nagpapalabas kasi ng mga BL. 'Di ba? In Thailand na ipinalalabas siya through saan nga ba 'yun? Through WeTV or iQIYI, 'di ba? So katulad ng isang series din siguro na nakaka-release lang ng official, maybe na-release na siya dito sa YouTube channel. Yung recent release ng official trailer. Hirap na hirap akong hanapin 'yun kasi alam mo yun, parang basta yun na yun. Pero in fairness, I'm so excited for this, honestly. At yun yung pinaka-aabangan nga natin dito kasi it is 10 years later, parang 10 years in the making siya na dapat nating abangan. 'Di ba? At yan yung dapat talaga nating abangan kasi hindi lang yan basta adaptation or hindi lang yan basta yung self-adaptation. Kundi ano yung lesson for us or I mean for some of us na ngayon lang mapapanood ang EP1 or ngayon lang mapapanood yung Lovesick mismo. So aabangan natin lahat ng yan. Dito lang yan sa ating pagtutok sa NS channel. At yan na nga mga kaibigan, mga ka-NS, ang naging kabuuan ng NS Premiere Action sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po. Ako po, si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Always choose to love and to be loved. At kayo po yung nakatutok, ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!